Ka-digital disciple, lahat ba ng sugo ng Diyos ay sinugo ng Diyos? Sagot ko ay oo, pero hindi lahat ng nagsasabing sugo sila ng Diyos ay tunay na sinugo ng Diyos. Anong ibig sabihin nito? Sa Biblia, ang tunay na sugo ay pinapatunayan mismo ng Diyos. Hindi sa sariling deklarasyon, hindi sa sariling pangako, at hindi sa sariling interpretasyon. Kaya naman, lahat ng tunay na sugo ay galing sa Diyos. Pero maraming nagkakandidato na hindi naman niya pinadala. Ano ang batayan sa Biblia? Una, may marka o patunay ang tunay na sugo. Mga himala at tanda upang sumampalataya kayo, 1:37-38. Ang pagpapatong mismo ng Diyos ng otoridad gaya ni Moises, propeta, apostol. At hindi nagtatayo ng sariling organisasyon na hiwalay sa itinatag ni Kristo. Pangalawa, may mga nagsasabing sila isugo pero hindi naman sila pinadala. Jeremias 23 verse 1, hindi ko sila sinugo, gayon may tumatakbo sila. Hindi ko sila kinausap, gayon may nangangahula sila. May mga self-appointed leaders kahit panoon-panoon pa ng Biblia. Matthew 24 verse 24, may lilitaw na mga bulaang propeta. Kaya malinaw, may mga nagpapanggap din. Paano nakikilala ang tunay na sugo? Itinuturo ang turo ni Kristo, hindi sariling doktrina. Hindi nilalaban ang simbahang itinatag ni Jesus, Matthew 16 verse 18. Ang turo ay tuloy-tuloy, hindi nagbabago, Hebrew 13 verse 8. At kinikilala ng mismong simbahan na may hawak sa susi ng otoridad, apostolic succession. Kaya ang tamang sagot, lahat ng tunay na sugo ay sinugo ng Diyos, pero hindi lahat ng nagsasabing sugo sila ay galing sa Diyos. Gaya ni Felix Manalo, sariling deklarasyon lamang, walang tanda at himala, walang otoridad, apostolic succession, hiwalay sa itinatag ni Kristo. Siguro epekto lang ito sa kanyang hindi kumain ng 3 araw. Ako, si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless.